Another busy day, mga dear. It's cold outside. Kaya, ito na naman sa tingin nyo. Busy day. Which is, okay yung maging busy. Dahil, parang tayong ano dyan. Pagtsatsagaan. Okay, sa mga hindi nakapag-update ng mga post ko dito, abangan nyo na rin yung iba kong mga post dito. Alam nyo naman yung mga pinupost ko lang pinupost ko dito sa YT is kung ano-anong ginagawa ko my daily life, o kung saan ako pumunta, saan ako nakaka-schedule. Ito naman pa pareho-parehong scenery lang yung aking dinadaanan every time kung saan ako napupunta. Ayan po, yung snow na 1 linggo na mahigit since nung nag-snow. And then in between that, mayroon nag-i-snow pero with rain. Kaya natutunoy ko agad. Pero yung iba talaga as in, dahil sa malamig, hindi siya natutunaw pa. Pero sa mga areang nililinis, tunaw naman siya, katulad nitong dinadaanan ko, which is good kasi hindi mahirap maglakad. So from the train station going to my work, bali 15 minutes away or 20 minutes away. Pero ngayon, dahil medyo mabilis yung lakad ni Atining, dahil nga malinis naman yung dinadaanan ko, which is good. Ayan po, ito yung suburb. Yun, malalaking puno na wala ng dahon, dahil matagal na walang dahon actually, dahil nga winter na dito, pero nakatayo pa rin sila. Ayan, mga bahay dito, ang lalaki, diba? Anyway, so dito ako sa lugar na suburb, pangalan niya ay Wilmette na nasa Wilmette ako. So lakad lang si Atining kasi alanganin sa bus yung pupuntahan ko. Malamig siya pero dahil medyo nasanay na ako, okay pa rin ang lamig para sa akin.
Siyempre, kailangan mo rin magbalot para kayanin mo yung lamig sa labas. Ayan to. Di ba lalaki ng bahay? Ang tahimik dito. Kaya kahit saan-saan si Ate Ning lumulusot, kampante si Ate Ning. Kaya nga lang nakakahingal maglakad. Makikita mo lang dito sa labas right now yung naglalakad ng aso, like that one. Mayroon din tayong kasalubong kanina naglalakad ng aso. Kaya kahit anong lamig sa labas, kailangan ilabas ng aso. Kaya balot-balot din sila. Yan, another aso over there. Sa dalawang makukulit na aso ang lilikot nila. Pero medyo malayo. Ayun, school bus. So, tuloy ko lang yung aking paglalakad. Okay. Sa aking task ngayon para sa inyo, ang gagawin nyo ay hashtag Nining Joy Bisaya at sasabihin nyo ay anong araw dito ako ngayon nagtrabaho sa Wilmette today. I posted today kung sinong mauna mag-comment dito sa YT, pero don't forget to put hashtag Nining Joy Bisaya. Kailangan naka-highlights, which means dikit-dikit yun. Ayun. Yun ang gagawin nyo. Tapos, comment kayo doon. Anong araw dito, nandito ako sa Wilmette. At sinong mauna ang makakomment, may 200 pesos load. Okay? First comment. Dapat nakalagay hashtag Nining Joy Bisaya. Comment below anong araw ako dito sa Wilmette. Anong araw ako dito sa Wilmette, right? And then make sure, lalo na hindi pa masyadong active sa page, lalagay nyo yung
below sa comment nyo na nung FB name nyo. Okay? So, ayan po. Thank you for watching. Which is, may another 10 minutes pa ako dito. Paglalakad. Alright? So, see you mga dear. And, thank you for subscribe on my YouTube channel, Nining Joy Bisaya. And, yeah, see you later. Bye!